Good morning, ma'am. Simpleng Buhay USA. Shoutout sa'yo, ma'am. Good morning. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Saan man kayo sulok ng mundo. Good morning, good morning, good morning po sa lahat. Tamsak Danos. Salamat sa patamsak mo. Simpleng Buhay USA. Good morning sa 11 million in the house. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Uncle Sam. Mix Vlog, good morning. Ayan, bibigyan kita ng moderator. Ayan. Yan, Uncle Sam, mayroon Uncle Sam Mix Vlog. Mayroon ka ng moderator, yan. Salamat sa pagdalaw. So yan, Uncle Sam Mix Vlog.
puntahan ko yung bahay mo. Bisitahin ko yung bahay mo. At para mabigyan din kita ng ayuda. Hello guys, sana kapin tayo guys. Sana kapin tayo, sana kapin. So yan, Uncle Sam, nandito ako sa bahay mo, ayan. Mag-play tayo dito ng video mo. Ito, 4 minutes and 51 seconds. Ayan. So ayan, may siya, mayroon siyang arang. Tapusin lang natin tong video bago natin siya i-subscribe. So ayan, Uncle Sam. Shout out sa 17 million in the house. Shout out sa lahat. Maraming salamat sa mga bumibisita, sa mga dumadaan. Shout out. Yun, Uncle Sam, naka-play ka pa rin. Yung gusto magbaba ng link, baba lang po kayo para may play natin.
Hello guys, good morning. Shout out, shout out. Connect, connect, connect. Maglablaban tayo.
Hello guys, mag-iina po ako, magpapaalam na ako. Magpapasalamat na po ako sa mga aking bisita. Salamat sa Simpleng Buhay USA, marami pong salamat. Uncle Sam Next Vlog, marami pong salamat sa pagbisita sa aking live. Maraming salamat din po. BNN, Mystery, maraming pong salamat sa pagdalaw ng aking live. At saka magpapasalamat din po ako sa mga dumaan at mga dumaan sa aking live. Maraming pong salamat.